Hello guys! Ayan, another unboxing tayo from Amazon. Ayan, isi-set up natin yung ating TV. Ayan siya. Tararan! So, okay guys. Anyway, nagupit ko na siya para hindi na makita sa ating video yung knife or scissor. So, ayan. Paano nga ba i-connect ang Anycast sa TV? So, ito yung gagawin natin ngayon. Dahil ang TV ko, hindi siya ready para sa cellphone ko. So, hindi ko ma-connect ang aking YouTube sa TV ko. Sayang naman yung laki ng TV. Hindi ko siya mapanoodan ng mga YouTube. So, meron na siyang 4K na mapapanood. Napakalinaw nun guys. Di hamak sa 720p or 1080p. Ito, 4K na to. So, ang linaw na ito guys. H.265 HEVC new Anycast, iOS 12, bali Chrome din to. Pwede rin siya sa Android, Windows, iOS, MacOS, wireless display dongle. 2.4G single band ang ating kinuha. So, 4K na rin siya pag napanood sa TV. So, i-unbox na natin. Syempre, ito, ayan. Madali lang siya guys. First time kong isi-set up ito. Pero parang madali lang naman siyang sundan. So, ito yung ating manual. Manual na guide. Pero, hindi ko na siguro kailangan nito. Madali naman siyang i-connect. So, ito na yung ating Anycast. Ayan. Kita na naman yung aking band-aid. And then, ito yung wireless niya. Pasensya na sa mga band-aid. Sobrang sipag daw. Sugat-sugat na yung kamay. Ito yung wireless antenna. And then, yung USB and adapter. Ito guys, pwede nyo rin mismo sa TV isaksak. Tapos ito, HDMI. Ayan, HDMI na siya. Or, pwede rin sa talagang sakan. Diba? Limot-limot. Lola na kasi. So, okay. I-set up na natin siya sa TV. So, ayan. I-set up na natin siya. Tanggalin muna natin yung ating TFC. So, para makita nyo. Pwede siya dito. Ito yung number 3, HDMI. Pwede rin dun sa loob. Pero, parang sira na yata yung sa gilid ng TV. So, ang gagamitin natin is yung HDMI sa likod. So, ayan siya. I-connect na natin. HDMI number 1. Ayan. And then, i-plug in na natin to. Plug in. Ayan. So, mapapansin nyo, may light na yung may signal na yung ating yung Anycast. Okay. So, let's proceed. So, open na natin siya. And then, ilagay natin siya sa HDMI 1. So, ayan na siya. Ito yung magiging password ng ating Anycast. And then, ida-download itong Easy Mira. And then, dahil sa iPhone ko siya i-connect, so iOS tayo. And then, dito natin makikita kung connected na yung ating cellphone sa Anycast. Okay, so let's begin. Ito na siya. So, pupunta tayo sa ating settings. Ayan. And then, Wi-Fi. So, na-download na natin eto muna, na-download ko na si Easy Mira. Ayan. Ayan si Easy Mira. Bali, in-scan lang natin doon. Ayan, in-scan natin yung cellphone. So, okay na yan. Dapat may check sa iPhone.
Ayan. And then, punta tayo sa Wi-Fi settings. And, click natin ang ating Anycast. Ayan. Magko-connect na siya. Ayan. So, connected na siya sa Anycast. And then, punta na tayo sa screen mirroring. Ayan. Screen mirroring. Parang lumalabo. Ayan. Screen mirroring. So, i-check natin. Ayan. Okay. Ayan na. Nasa Anycast na tayo. Nasa TV na ang ating connection. And then, ayan, kasi palapag, paano ba? Ganyan yung ginawa ko. So, punta tayo ng YouTube. Sample. Yan. So, para maging wide yung screen, pwedeng i-rotate or i-click lang natin yung pang-wide para sa screen. So, magiging wide na siya. Okay, ayan. So, nakakonect na tayo, guys. Diba, napakadali lang niya. Connected na siya. Ayan, inalis ko yung sounds kasi baka makopyright. So, voice over na lang tayo. Ayan, sa ngayon, mapapanood ko na lahat ng gusto kong panoodin na nandito lahat sa cellphone. Yun, lalo na yung sa YouTube, pag gusto kong malaki ang mabuview ko, yan. Diyan ko siya papanoodin. Tapos yung mga gusto kong movies na lagi kong wina-watch, ayan, mapapanood ko na rin sa YouTube sa wakas. Kasi nga, yung TV ko is hindi siya ready for connecting sa cellphone. So, diba, ang laki-laki na niya. So, if gusto kong manood ng TFC, hindi ko na kailangan gamitin yung akin ito. Ayan. Itong aking TFC box. May TFC ano kasi ako eh. Ayan. No need ko na siyang gamitin. Ayan. Pwede na rin ako mag-connect sa TFC ko sa cellphone. Ayan. Sige. Tapusin natin to. Ayan yung Reno 3 Pro. Mamaya kita i-watch. Yan yung mga okay. Sample tayo sa aking TFC. Ayan. So, naka-download na rin ang aking TFC sa cellphone. No need ko na siyang gamitin yung aking pinakang kikay ng TFC. Ayan, kikay ko. Same din naman siya. So, hanap tayo ng gusto nating panoodin. So, bali dito na ako nagpe-pay sa cellphone ko through iTunes card. Yan, watch now. Yan, hindi ko na, dahil sa coronavirus, sa COVID, day off ng mga, wala tayong mapanood ngayon, walang palabas. So, replay na lang yung mga palabas na wina-watch kong drama. Yun nga pala guys, ingat po tayong lahat at kung maaari, wag na nga talaga tayong magsilabas hanggang tiisin muna natin yung sinabing kung ilang buwan, 1.5 months hanggang April 14, diba? Yan. So, loading. Anyways, okay na yan. Basta guys, ayun na, ingat tayong lahat and para hindi na kumalat yung virus na yan at manahimik na siya, manahimik din muna tayo sa ating mga bahay. Nood-nood na lang tayo sa ating mga bahay or pag-vlog. Guys, hanggang dito na lang. Ayan, at na-set up na natin. Loading pa rin ang ating TFC. So, thank you for watching guys. Till next vlog. Thank you. Bye.